Yo, what's up mga kosa? So, check natin yung motor ko. So, sound check natin kasi meron akong bagong muffler. So, try lang natin sound check para malaman nyo kung anong tunog niya sa Rouser 180. Last time kasi naka-SC project ako. Then, after 2 years ata, nagpalit ako. Sinwap ko yung SC project ko sa Yoshimura. So, meron akong upload ng sound check din yan. Then after 1 month, so may nakita ako na Akrapovic. So binenta ko yung Yoshimura R11. Then nagpalit ako ng Akrapovic na hindi ko alam kung anong tamang pronunciation ng brand niya. Akrapovic ba o Akrapovic? Kasi yun yung naririnig ko minsan. Siyempre di ko naman alam kung anong tamang pronunciation. Kaya yun na lang. So sound check lang tayo. So yung muffler ko dito ngayon ay naka Akrapovic M1. So sound check lang natin mga kosa. Then pakita ko sa inyo yung itsura niya. Wait. So yan mga kosa, ito yung itsura nung motor ko, Rouser 180. Yan naka ano ko, R15 B3 mags. Tapos ito yung muffler, Akrapovic M1. So ngayon nandito ako sa San Francisco Beach. Ito yung beach na tambayan namin nung high school kami, mga bata kami, sa Pulilio, Quezon. So ayun, tara, sound check natin. Okay mga kosa, sa sound check natin tong motor. Ayun, naka-open na. Ito yung kanyang Ideal. Medyo ano siya, may singaw kasi yung elbow ko merong space. Meron siyang alam mo yung parang sumisingaw. So try nating bombahin. Half rev pa lang yun. Half rev natin. Tapos ito yung full rev. Alright. So ayan mga kosa, yun lang. Wala pa siyang silencer niyan. Bale ano, without silencer yan mga kosa. Peace out.